is now Pilituhon 8:70. na siya, pilituhon. This is Heart 92.7. Ay, si Alden Richards ni. Kinahanglan na akong energy. Uy, Sing! Hataw mo ito! Pareha sa mga night shift, alin ang panguna-una. Pareha sa mga college students, top-notch ang energy. Pareha sa mga kapaningkamot, ibukan na Energize with Gold Sting. Na vitamins B3, B6, o B. Tambok. Kami na lang siya no, pag gamay ra. Kailangan kayo, sumuha kayo. Right. Mana pamahaw.